Mga kapanda, sa kabila ng pandemic na yumayanig ngayon sa mundo ay merong biglang lumabas na balita na meron daw nakitang UFO at ito'y nakuna ng US Navy fighter jet at ito'y nilabas ng US Department of National Defense kamakailan lamang. Maraming malalaking news organization sa buong mundo ang kumuha nito at inireport nila. Alam ko mga kapanda, hindi na kayo nagulat sa mga information nito kasi halos maraming taon na ito pinag-uusapan. Isang tambak na rin na video sa internet at mga libro ang nagawa dito. Katunayan, mayroong mga private organization na sa ibang bansa ang nabuo na mahilig manaliksik may kinalaman sa alien. Pero sa dami ng mga nakikitang sightings ay dinideny pa rin ito ng gobyerno. Kung bago ka sa channel ko, please click subscribe and click the notification button para sa mga bagong video na tulad nito. Excited na ba kayo mga kapanda? Halina't simulan na natin ang napaka-exciting na UFO report na ito. Sisimulan natin ang kwento sa simula para makita nyo at matimbang nyo kung totoo ba talaga ang UFO o hindi. Kayo nang umusga mga kapanda. Simulan na natin sa Asian time para mas maliwanagan kayo na hindi lang sa panahon natin nagpapakita ang mga alien na ito sa impapawid. Noong 1440 BC, ay meron ng naunang naitala na UFO sightings at ito'y nakita nakalutang sa Egypt at ito'y natuklasan na nakasulat sa papyrus at ito'y nasa panahon ng paghahari pa ni Thutmose III ng Egypt at siya do'y naghari ng 54 years. At ito'y sinundan pa ng maraming beses na pagpapakita sa iba't ibang dekada ng panahon mula noong BC hanggang 16th, 17th, 18th, 19th century at patuloy na yumayanig sa ating kamalayan hanggang sa panahon natin. Isa sa pinag-usapan ay noong 1947, mayroong isang farmer ang nakadiscover ng mga debris ng bumagsak na UFO sa New Mexico, Roswell. Ang unang description, ito ay hugis plato, pero kalaunan, ang sabi ito daw ay balloon program ng Soviet Union na bumagsak sa Mexico. At ito ay naging headline sa isang pahayagan sa Roswell noong July 8, 1947. At kalaunan, ang farmer ay naharas daw dahil sa sinabi niya o sa inireport niyang UFO na ito. Tapos sinundan naman ito ng Area 51 theory sa Nevada, USA na meron daw sikretong research facility ang Amerika. Tayo sa report, itong facility na ito ay ginagamit upang tuklasin ang space alien technology at dito daw dinadala ang mga nakukuhang UFO spaceship at mga alien upang pag-aralan. Ang lugar na ito ay wala sa mapa ng Amerika at kalaunan, makikita nyo na ito sa Google Map. Meron tayong susunod na video mga kapanda may kinalaman sa Area 51 kaya abangan nyo ito. Tayo ay tatalon mula sa mga napakaraming naitalang major sightings ng UFO sa mundo at magpo-focus tayo sa 28th century. Mga kapanda, ang original na video nito ay lumabas mula sa dalawang private company noong 2018 at 2019 at September 2019 ito pinatutuhanan ng US Navy. We're going against the wind. The wind's 120 knots to the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is an LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing! It's rotating. Si retired Navy Commander David Fravor ay isa sa F-18 pilot na nakakita sa insidente. Ikinuwento niya ng pangyayari noong 2017. Pakinggan natin ang bahagi ng interview. Tell us what you saw. Bottom line, what do you think this was? I believe, as do the other folks that were on the flight, that when we visually saw it, that it was something not from this world. Ayon naman kay Luis Elizondo, dating Pentagon military intelligence official, ay nagsabi na siya ay kumbinsido na hindi lang tayo ang nag-iisa sa mundong ito. Si Harry Reid, dating senador sa Amerika, ay nagsabi na talagang merong UFO na bumibisita sa mundo. Ayon sa National UFO Reporting Center, isang organisasyon sa Amerika na kumukolekta ng datos mula sa mga nakikitang UFO sa buong mundo. As of February 13, 2020, merong 600 UFO sightings na ang nai-report sa kanila.
Pinaka-latest report ay April 6, 2020, 10 p.m. oras sa Amerika. Meron nakitang naka-V formation na siyam na white craft sa impapawid na tahimik at mabilis na gumagalaw. At ito ay inireport ng dating US Navy Coast Guard at siya ay certified sa Radon 64X radar technology para patunayan na hindi drone o helicopter o jet ang nakita niya. Kinabukasan, nireport niya ito sa Daytona International Airport at nung nireview ang radar report ay walang nai-record na log na siyam na white UFO na naka-V formation. Sa Pilipinas, meron tayong UFO Society of the Philippines na itinayo noong 2010 na merong followers sa Facebook na 6,153. Dito sa Pilipinas, merong naitala na 10 major sightings ng UFO. Ito ay sa mga lugar ng Cavite, Las Piñas, Bulacan, Pampanga at Negros Occidental. Ano sa tingin mo mga kapanda matapos mo makita lahat ng ebidensya ay kumbisido ka na ba na meron talagang UFO? Mag-comment ka lang sa video sa baba.